So okay mga paps, musta pala? Ngayong araw pala, meron lang akong hahanapin na problema dito sa ano namin, sa Toyota Vios namin, okay? Ngayon ganito, sa tingin ko panoorin niyo tong video na to. Hindi ko alam kung saan. Saan mo bintana? May mga sasakyan sa likod ah. Oh. Dito banda eh. Saan mo nga yung bintana ko? So kung napansin niyo mga paps, pag nagda-drive ako, merong naririnig na parang alam mo yung hinihilang yero. Parang, alam ba, naglalakad ka, tas hila-hila mo yung yero. Ganun yung naririnig mo. So ito, pinipilit kong i-track kung saan nanggagaling. So, ang una ko suspecha, baka doon sa likod. Yan. Pero hindi ko na muna inuna yun kasi parang naririnig ko, kala ko sa likod, pero parang naririnig ko sa unahan. So ganito gagawin niyo mga paps, kung itatrack niyo o ititrace niyo kung saan nagagaling ang problema. Etong problema na to, habang umaandar to, habang umaandar, kapag nakatigil, wala naman. Kapag nakapreno, wala rin. So ibig sabihin nun, habang umiikot ang gulong, habang umaandar ang sasakyan, dun mo maririnig yung tunog na yon. So ito ginawa ko mga paps, kapag gagawin niyo to, ingat kayo. So gumamit ako ng jack stand sa harap, nakita niyo yan dyan, sa kabila meron din. Mababa lang hindi sagad na taas yan. Hindi sagad na taas. Tapos maglagay kayo ng kalang para safety lang. Okay? So ang gagawin ko ngayon, papaandarin ko yung sasakyan, tapos ililipat ko sa drive mode, sa drive lang, tapos papakinggan ko kung saan manggagaling ang tunog. Kung dito ba sa driver side or sa passenger side. Okay? So gagawin ko, papaandarin ko na yung sasakyan. So nakaandar na yung sasakyan. Yan. Tapos ililipat ko to sa naka handbrake lang yan mga paps ha. Nakapark yan, ililipat ko sa drive. So ayan, naka-drive na yan. Ingat dito mga paps ha. Tapos pakinggan nyo maigi. Mami, i-rev ko yan. Yan. So ayan siya, nakita nyo umiikot diba? Yan. Ipaparev ko para papakinggan ko sa nagagaling. So ito mga paps pakinggan nyo maigi ha. Yung gumaganon. Sa kabila, titignan ko. Dito rin sa kabila meron. Ako suspecha dito. Naririnig ko yung parang pero mas malakas kasi kapag kapag nagda-drive ka na eh. So eto muna gagawin ko. Ang basic na gagawin ko, lilinisin ko yung yung preno. Titingnan ko rin doon sa backing plate, baka mamaya may dumadali. At saka ito, yan. Baka mamaya sobrang dumi lang talaga. Merong yan, merong yun gas. Yan, kita mo yung mahabang yan. Linya na yan. So yan siya, meron yan yung isang yon. Pahaba yan, paikot yan. Yan. Tignan ko baka mamaya madumi lang eh. So ayan, natanggal ko na. So may napansin lang ako mga paps sa brake pads. Ito. Tingnan niyo yung brake pads. Ayan. Meron ditong kalawang. Ayan kalawang. Ito nakalagay ito sa likod. Tapos ito sa harap. Ayan. Tingnan niyo. So ito nakalubog na yan. Nakalubog tong isang to. Etong nakalubog na to, tumatama to sa may kalawang. Tapos ito sa kabila ganun din. Papakita ko sa inyo yung yung likod. Ayan tingnan niyo. Kung mapapansin nyo, ayan, medyo makapal na yung dito. Ayan, sobrang kapal niyan. So tingin ko, yun yung dahilan kung ba't tumutunog. Ang gagawin ko rito, lilinisin ko, tapos titingnan ko kung ano mangyayari. So ayan mga paps, nalinis ko na yung brake pads. So ayan, nalinis ko na yan. Tapos ang gagawin ko, ito, nalinis ko na rin to. Tapos ang gagawin ko, tatanggalin ko to, i-re-regress ko na rin yung yung pinaka-caliper pin. Yan, parang medyo matigas eh. Okay, so medyo natitigasan ako.
ay lilinisin at saka i-regress ko na rin yan, okay? So ayan, pakita ko na rin to. So ito, hindi ko matandaan kung kailan ko to nilinis eh. Siguro 1 taon. So nakikita nyo, hindi ko rin alam kung kailan ko to huling na regrease. So kung makikita nyo to, itong Ceramasil, itong Bendix na grease. Yan, nakita nyo may itim na. Yan, may itim na siya. Tapos, ayan, may blue pa. Kung gamit nyo yung regular na grease, mas mabilis yang iitim. Mas mabilis mag-iitim yan, tapos mag-i-stack up yan. So ito, ayan, may itim siya, pero hindi pa lahat. Ay, matagal ko na rin kasi itong hindi nalilinisan eh. So ngayon lilinisan ko na. So ayan, higpitan ko na yan, tapos babalik ko na yung brake pads, okay? Ito, bago ko ibalik pala yan, gagrasahan ko muna to, ayan, gagrasahan ko yung mga yan. Ito, sa kasalikod niyan, tapos linisin ko na rin to. So ayan, papaanda rin ko muna. So, paikutin natin yan. So may kumakain talaga dito. Gagamitin ko muna para ma-observe ko kung mawawala siya mga paps. Okay? So sinabay ko na rin yung kabila. Ito yung caliper pin ng kabila. Ayan o. Grabe. Pin na yan. So ito yung pinaka boot sa caliper pin. Yan. May butas na yan. May sira. May butas yan. Tapos meron ako rito spare. Puta meron ako. So papalit ko to. So okay mga paps, medyo nahirapan ako dito. So tinest ko rin sa likod, pinaikot ko, wala ron. So pinilit kong i-track ko saan ko sa driver side o sa passenger, not check ko sa passenger. Ngayon ito mga paps oh. So ayan oh, inano ko na yung gulong, pero may mapapansin kayo dyan mga paps. Saan yun? Yan. Doon siya banda mga paps eh. Nakita nyo yun? Nakita nyo yung isang yun? Yun yung ano, tingga sa wheel balance. Pakita ko ha. So, ayan siya. So nakikita nyo? Yan, may gasgas dito. Pero kikita nyo yan, nakaangat oh. Tingnan nyo naman. So ayan siya. Ito yung ano, tumatama. So ito, yan, tumatama yan dito. Yan, sa part na to. Yan. So ang gagawin ko ngayon, ano ito? Tanggalin ko na to. Yan oh. Yan. Nako. Yan. Yan. So, tinanggal ko na. Ngayon, susubukan ko na ulit mga paps. So, ayan mga paps. So, may susubukan lang ako. Hindi pa umubra yung ginagawa ko eh. So, kung dito titingnan nyo, yung sa backing plate, ayan. Parang dumidikit yung backing plate. Pero, ang nipis ng gap. Ang nipis ng gap. Hindi ko alam kung dyan nga yun. So, try kong itulak. Okay? So, itutulak ko pa ganun. Yan, itutulak ko yung backing plate na to. Yan, pag ganun. Wala ako. So, ayan siya. Yan yung sinasabi ko. Ito yung sinasabi ko. Ayan. Okay. So, ayan. I-try ko itulak. Ayan. Ito na yung finished product mga paps. Tingnan nyo. So nakita nyo yung gap. Hindi ko matansya eh. Siguro nasa ano yan 1 mm o 1.5 mm. Kanina kasi talagang ano na eh. Ang nipis na ng gap niyan eh. Okay. So ngayon testing ko na. So mga paps, yan, pakinggan nyo pakinggan nyo. Sa ano ko lang. Yan. Hayop. Yun lang pala. Wala na yung parang ano. Ay ako. Wala na. Tingnan mo. Di ba wala na? Kaya mo na yun. Ay.
Apart na ako. So okay mga paps, eto inabot na ako ng ano rito, ilang oras. Pero ngayon solusyon na. Ang ginawa ko, pinpoint ko muna yung exact location kung saan yung ano, yung tunog. So yung pagkaka-pinpoint ko, ang tinuturo ito. Ang ginawa ko, inangat ko to, pinaandar ko. So ano may narinig akong konti pero hindi pa ganun kalakas unlike pag nagda-drive ka. Para makasigurado, hindi ko na lang pinakita sa video, inangat ko rin yung likod, pinaikot ko. Ano talaga, wala, goods ang likod, walang problema. Ngayon, nung pag nagda-drive, pinilit namin i-track kung saan talaga. Ito yung dito sa side na to, sa passenger side yung problema. Ngayon, ang ginawa ko, syempre, para makasigurado, sabay linis preno na rin, linis caliper pin, regress caliper pin. Tinitingnan ko nga rin, baka nag-stack up Tinignan ko rin, baka mamaya yung piston, brake caliper piston, nag-stack up din. So, yung brake shim, tinignan ko, baka mamaya may sumabit. Yung mga brake clips, brake hardware, tinignan ko, baka may sumasabit. Dun sa may tawag dito, sa may rotor. Akala ko wala nang problema. Ginawa ko yung gulong, tinignan ko. Akala ko yung sumasabit, yung kanina pinakita ko, yung tingga para sa wheel balance. Ngayon, kinalas ko uli yan, nagpaplano na ako, baka mamaya ang may problema sa rotor. Pero nagtataka ko, kung may problema sa rotor, kasi dito ko lang nakikita naman dapat, mas malala yung sa kabila. Dapat yung tunog nanggagaling sa kabila. Yun ang nakita ko talagang may issue, kita naman sa pads Ngayon, nag-isip ako, sige, i-try ko kayang baklasin uli, i-check ko yung backing plate. Chinek ko kanina yung backing plate, hindi ko napansin na yung gap ay manipis na. Syempre, tinignan ko lang kung may gap siya. Ang nakita ko kasi kanina, ang gap, kumbaga, chinek, dinoble check ko lang, yung gap, may gap talaga dapat yung backing plate. Kasi pag walang gap yun, kakayod talaga yun. So, yung gap niya, napakanipis na. Mas manipis pa siya sa 1 mm. So, ang ginawa ko, itinulak ko yung backing plate doon sa bandang baba, itinulak ko nang hindi naman tatama doon sa ball joint. Ang tansya kong gap na nilagay ko, siguro mga at least 1 mm or 1.5 or 2. Basta lang hindi masyadong dikit yung likod ng rotor doon sa backing plate. So yun yung naririnig ko na parang yero na kumakayod. Tingnan nyo yun mga paps, kasi hindi nyo manonotice talaga yung gap na napakanipis na, gaya na nangyari dito. Yan. So paano mga paps, hanggang dito na yung video. Sana kahit paano may natutunan kayo dito. Paano mga paps, maraming salamat sa inyo.